Kwento ko sa'yo ngayon, naupo ka tuwang lilingon. Waribay parang pabo lang, higit sa 100 taon. Simple lang hangarin ko, sana'y huwag mapunta sa'yo. Ako na lang ang sasalo, dahil sana'y namorito. Ngayon, mag-ingat sa tao na may maskara. Mag-ingat sa tao na may maskara. Si Mr. Personality, makikita mo gabi-gabi. Nag-text ko kung anong gilid mo, bakit biglang close na kayo? Kunwari siya ay best friend mo, dati walang paki sa'yo. Panay ngiti parang aso, biglang dinubuhan ka ng puso. Teka, huwag kang mag-alala, may isang senyales pa. Usan ang iyong mga mata, hindi mahirap makita. Baka nasa harapan mo na, nagtinis tulang